Yan, sumandar na po. Ayan. Dito po tayo ngayon sa Gear Trans Auto Shop. Ito po ang kanilang services of Ayan, Gear Trans Auto Shop. Automatic transmission especially. Ayan. Yan, dyan po si Kuya Ruben, no? Specialista po yun ng automatic transmission. Kaya pag may problema po kayo sa transmission, sila po rito sa kanyang talyer. Dito po sa MSAPA Road, sa may pagdating po ng Enviro, bago po dumating na Enviro Church, yan. Yan po kanyang services offered, ha. Kaya kayo pong mga nag-overhaul po ito ng automatic. Nag-overhaul siya ng automatic transmission. Kahit ano pong transmission. Kahit pa transmission ng barko yan, kaya po niya. Ayan, mapanda rin natin. Sana matchamba. Yun cranking lang siya. May check engine naman po siya. May check engine. Kaso lang cranking lang siya. Wala talaga siyang andar. Ayaw talaga umandar. Puro cranking lang. Eh, pinalitan na raw yung kanyang pressure control valve. Itong kanyang sensor. Yan, 2 beses na rin pinalitan yan. Okay, ayaw pa rin. Yan. Ako siya ng pakuha na tayo sa kilala niya ng isang set pressure pump. Pero sa injector okay naman yung pulse niya. Check na lang po natin yung ibang wiring niya. Itong kanyang main relay buo naman. Kinode po ito. Ito main relay, kinode siya pero buo naman siya. Kaya check na lang po natin. Sana matsambahan. Check po natin ito, ha. Check po natin tong harness nito. Check po natin to kung walang putol. Check po natin. Check na lang po natin. Ito po yung ECU box niya. Yan. ECU box. Kaya check po natin. Yan po ito po yung kanyang ECU. Normal naman siya sa visual checking. Wala naman siyang tama. Wala naman siyang corroded na pyesa, no? Normal pa naman siya. Pati po rito sa likod. Mga riwa pa, siguro pass muna tayo ito. Check po muna natin yung kanyang harness, okay? Po, no? Ano na po natin ng reference voltage. Kanyang ECU, meron naman siyang supply. Kaya yung pansin yun, maayos naman yung loob. Kinuhanan po natin itong 2 harness na to. Yan ang kanyang reference voltage. Okay naman siya. Meron naman siyang supply. At saka ang issue kasi, pag sinulakan siya ng gasolina, sinulubungan, aandar siya. Ibig sabihin, working ang kanyang ECU kasi umaandar siya. Hanapin lang natin kung bakit hindi siya pag starting, hard starting, ayaw talaga niya magbigay ng diesel. Kaya kukuha na natin ng bench test yung using multimeter. Kukuha na natin ng bench test yung bench test natin yung kanyang mga injector. Kuha na natin ito. Naka-ohms tayo, naka-ohms. .4 0.5 ohms talaga siya. 0.5 ohms itong injector ng pangalawa. Ano pa rin, hindi naman nagkakalayo, no?
Pangatlo. Ganun pa rin. Wala pinagbago. Itong injector pang-apat. Pa rin. Pareho lang siya. Ito na yun, punta tayo ng hapon. At yun po, yun. Eh, check po natin yung kanyang wiring. Check po natin yung kanyang mga relay. Eh, ito po yung iska natin lumabas. Yan, P1616 main relay control circuit malfunction. Pressure, fuel pressure regulator open circuit. Ibig sabihin wala pong connection, open daw siya. Fuel pressure monitoring leakage, intake throttle actuator malfunction, fuel pressure sensor circuit, cylinder 3, cylinder 4 high circuit. Ayan po. Tine-check po natin ngayon yung kanyang relay. Ayan, kanyang mga relay. Ayan po. Tapos dito sa loob chinek natin ang kanyang ignition switch. Check po natin yan kung gumagana yung mga linya niyan. Sa accessories, sa ignition, check naman po siya. Okay naman. Ito yung kanyang TCM, transmission control module. Yan. Ito na ang kanyang mga spaghetti na. Yan, talakal na yun yung kanyang ECU. Check na rin natin yan. May supply naman siya dyan. Yan. May check engine naman siya. Umaandar siya. Yun lang ang nagloko sa kanya. Kapag i-start po siya na start niya, hard starting talaga siya, ayaw ko kailangan sa lubungan mo siya. Kaya yun tingnan natin kung ano magagawa, sana matsambahan mo natin. Okay. Yun po after na troubleshooting, na find out po natin na sa engine po yung may problema, kaya yun, ayos na po natin doon. Nilinis na po natin yung kanyang mga harness, nilinis na po natin, dapat kanyang ibalik. Ngayon po, i-start na po natin siya. Tingnan natin kung mag-on na siya, start na siya sa susi. Kasi from dati, before, ang problema niya kailangan sa lubungan para mandar. Ngayon, i-start po natin, tingnan natin kung gagana siya sa starting. Naka-on na ating susi, i-on natin. Yan, heater. Heater yan. Ang kanyang check engine, start. Yan, sumandar na po. Ayan. Sumandar na po. Ayos. Solve na. Ayan. Pati wiring, inayos na po natin. Wiring. Okay, solve. Kaya maraming salamat sa mga viewers natin. Subscribe, like, and share. Kaya God bless po. Yun po, dito po ako sa Transgear. Gear Trans, yung mga automatic transmission specialist, meron po tayo niyan. Kaya kung may tanong po kayo sa automatic transmission, pwede po natin itanong po sa atin kung kay Kuya Ruben po. Kaya yun po, good, finish. Kia Sorento 2005 model, di po CB engine.